Hello sa mga lola at lolo at sa mga baguhan sa paggamit ng Photoshop. Ngayon, gagawa tayo ng 5-picture collage using Photoshop CS6. Okay, let's do this. So, unang gagawin natin ay kunin muna natin ang 5 pictures na gagamitin natin. Pasensya na, medyo mabagal ang lola nyo kasi nung panahong ako'y nag-aaral pa, wala pa kaming computer education. Meron typing class. Paano maglagay ng bond paper sa typewriter, paano mag-spacing, magpalit ng typewriter ribbon. Kaya ako rin ay baguhan dito sa Photoshop. Okay, ready na tayo. Punta tayo sa File, New. Dahil gagamitin ko to sa YouTube, ang settings ko ay 1280 by 720, 72 ang resolution. Ngayon gagawa tayo ng guide. Punta tayo sa View, tapos sa New Guide. Sa horizontal, palitan natin ang setting ng horizontal sa 5 inches. Okay, and then kuha tayo ulit ng guide. Yung vertical naman, palitan natin ang setting ng 9 inches. Okay, yan. Meron na tayong 4 na square. Ready na tayong to copy and paste our 4 pictures. Punta tayo sa unang picture. Gamit ang rectangular marquee tool, piliin natin ang buong picture. Pagkatapos, Control-C sa keyboard to copy. Balik tayo sa untitled page. Control-V. Pagkatapos Control-T. I-resize natin yung picture para magkasya doon sa square, sa unang square. Ayan. Pag na-fit na natin siya, makikita mo yung check mark sa bandang kanan sa itaas. I-click mo yon. Pagkatapos, balik tayo sa second picture. Ganun din, rectangular marquee tool. Piliin yung buong picture. Tapos, Control-C. Balik sa untitled page. Control-V. Pagkatapos, Control-T para i-resize. At i-fit natin again dun sa susunod na square or box. Okay? Gawin natin the same steps para sa remaining 2 pictures.
nalapat na natin yung 4 na pictures natin. Ngayon gagawa tayo ng borders. I-click natin yung layer icon sa bottom right. Makikita nyo may layer icon. I-click ito para sa new layer. Pagkatapos punta tayo sa marquee tool. Piliin ang single row marquee tool at i-click natin sa horizontal center line. Right-click sa mouse, punta sa stroke. Ang ginamit ko ay 15 pixels. Kung gusto mo mas manipis, bawasan mo. Kung gusto mo mas makapal, dagdagan mo. Ang color na gusto ko ay puti. Tiyakin na nakatick ang center. Okay. Balik tayo sa marquee tool. Piliin naman ang single column marquee tool. Itapat sa vertical line sa gitna. I-click doon. Right-click sa mouse. Punta sa stroke. Check natin. 15 pixels. Color puti. Center. Tapos, punta tayo sa rectangular marquee tool. Piliin ang buong picture. Tapos, right-click sa mouse. Punta uli sa stroke. Ganon din, 15 pixels. Ang color natin puti. Pero, ilipat natin sa inside. And then, okay. Ayan, may borders na tayo. I-deselect na natin yan. Ngayon naman, ilalagay natin ang center photo natin. Punta tayo sa layer icon for a new layer. Punta tayo sa center picture. Dahil pabilog ang ilalagay natin, gagamitin natin ngayon ang elliptical marquee tool. Okay. I-press ang shift habang dinadrag yung mouse para sa perfect circle. I-adjust natin kung saan nang nalalapat sa picture. Control-C. Balik sa untitled page. Control-V. Ayun na siya. Ayun na ang ating center picture. Okay. Ngayon naman, lalagyan natin ng border yung ating center picture. Punta tayo sa FX na nasa baba. Click natin yon. Punta tayo sa stroke. Ngayon, palitan natin kasi ang ginamit natin kanina ay 15. Palitan natin siya ng 15. Yung color, puti. Okay. And then, okay. Ayan na ang ating collage. Tatanggalin natin yung ating guides. So, punta tayo sa View plus Clear Guides.